Magandang araw mga ka-solar. So, today sa video nito papakita natin yung hybrid on-grid na system pero hindi muna nag-battery. Okay, so sa mga gusto mag-solar na gusto hybrid at gusto may battery pero sa ngayon ang kaya palang ipakabit ay wala munang battery, pwede po yun. Okay, so pag meron na pong budget, to follow po yung battery, pwede po yun. So sila ma'am, sila sir, ang pina-install muna nila ay hybrid on-grid pero wala munang battery. Tapos by January, papakabit nila yung battery. So ito yung system natin. Yan. So meron tayong 5 kilowatt na hybrid inverter. Tapos isolator natin and mga breakers. Pero sa ngayon, this one is 3 kilowatt lang muna. 3 kilowatt. And yan muna yung kinabit natin. So mamaya paglabas papakita ko sa inyo yung kanilang solar panels. Okay, so yung kanilang solar panels 6 pieces. Pero usually dapat isang facing lang, pero dahil medyo masikip yung bubong nila, napilitan tayong ilagay sa tatlong sides. Okay, hindi siya ganun ka-efficient pero hindi naman malaki yung masyadong mawawala dahil yung kanilang bubong ay hindi naman masyadong angled. Okay, so mamaya video natin papakita natin yung kanilang panels. So right now, na-check na natin to and ito i-on na lang natin. Okay, let's do it. Atras pa konti. Okay, so usually yan pag unang on mo talagang nagbibit yan. So, usually, unang-unang ginagawa ko, tinatanggal ko yung bead. And then, ayusin natin yung settings ng grid. Since wala namang battery to, wala tayong ayusin sa battery settings. Puro grid settings lang. Okay, so, tapos na natin yung setting. Start lang natin and then let's see kung okay na siya. Okay, so may waiting time tayo na 60 seconds. Sa ngayon, 60 seconds lang. Pero pag na-approve na yung kanyang net metering, gagawin natin 600 seconds yung delay. Pero sa ngayon, 60 seconds. Tignan natin yung panel. Okay, so yun yung panel niya ngayon. Hindi pa pero we have 269 volts. Yung isang array ay empty pa. So we can put another 3,000 watts dito. Kung gugustuhin nila sir. So yung voltage dito sa grid natin is 236 and 60 Hz. Okay. So wait lang natin mag-on. So pag nagkaroon ng green light to, sabihin running na siya. Ayan, nag green light na. Binabasa.
Okay, so yan, nakita nyo, from 300 watts dito sa grid, nag-take over na si panel at sinusuportahan na ang bahay. So wala nang kinukuha ngayon sa grid. So yan po yung kagandahan ni solar. Free kuryente. Ayan. So right now, this is working as a grid type system. Okay? We have a hybrid inverter na pwedeng lagyan ng battery in the future in case sa case nila sir, January papalagyan nila to. Okay, pero at the moment grid type system siya. Okay? So kapag may budget na kayo, pwede na palagyan ng battery. So ayan, mukhang nagbukas tayo ng load. Nadagdagan yung load natin na right now it's at 470 watts at tinatapatan niya ni solar panel. Ayan, mukhang nagbukas tayo ng aircon. So ayan mga ka-solar, sa mga gusto magpalagay ng solar PV system, kung gusto nyo po na may battery kayo pero sa ngayon wala mo ng budget, pwede nyo pong unahin yung grid tied system pero with hybrid on-grid inverter. So yun po yung mapapayo ko sa inyo, and then later on kapag may budget na, palagay nyo na po yung battery kasi anytime naman po pwede lagyan ng battery. Okay, so pakita natin yung mga panels nila. Okay, so right now it's working na. I-close na lang yung mga breaker box. Hindi tayo magkasya, sobra kain. Okay, so papakita ko sa inyo yung kanilang panel. Dahil maliit yung kanilang bubong, tatlong sides po tayo naglagay. So kung makikita nyo po, ito yung isang side nila. Ayan, kung nakikita nyo dito dalawa, tapos sa kabilang side dalawa, tapos sa likod nyan meron pang dalawa. So right now 6 po yan na pirasong hindi lang po nadala yung drone, pero 6 po yan na panel. That's roughly around 3,200 watts. So yeah, and that's it mga pansit. Ayaw pakita sa camera, pogi kasi. Okay, so thank you for watching. Please subscribe, comment lang kung may gusto kayo malaman, and hit the like button. And also yung ating giveaway na e-bike na na-restore natin at sinage natin yung battery sa December 24 po yun. So kung hindi pa kayo nagmamine doon, mine na, and please share. Kailangan nakashare sa Facebook nyo para ma-qualify kayo. Okay, lilinawin ko rin po yun sa video na yun, ulitin ko. Kailangan nakasubscribe, tapos comment na mine, and then share sa inyong Facebook yung video. Alright, so here's the final look. Medyo kumukuha na tayo kay grid dahil medyo makulimlim po ngayon at wala po talagang araw, pero may libre pa rin po. Bye bye.